drop, cover and hold ang dapat gawin tuwing may lindol o masasabi nating pamamaraan upang manatiling ligtas sa posibleng pagtama ng nasabing kalamidad. Kanina nga sa bahay pamalaan itong lungsod, pagtunog pa lamang ng sirena, sinyalis na may kalamidad. Sweepers ready, sweepers ready. Actually, this is a national simultaneous earthquake drill. Lahat po ng offices ng gobyerno, hindi lang po ang lokal na gobyerno, kundi pati na rin po mga national na gobyerno. Kasama po dito sa national na simultaneous. Sabay-sabay, alas 9 ng umaga po ito. Samot-saring reaksyon ng mga tao ang mapapansin. Kahit pa na isang drill lamang ito, makikitang seryoso itong isinagawa ng mga manggagawa. Siyempre, as when yung siren na narinig namin, parang nagka-adrenaline rush kami, something. Kaya parang tinutunan na lang namin yung kung paano maging safety. Oo, kasi na-orient kami nun. So, naisip din namin na dapat maging makatotohanan din yung drill. Natulala ko ito bakit kasi ang ba nagdaganan, nagpababa, tapos ako ba na ako nagtago sa lalim sa table. So ako nagtago po ko sa table, pag yun nila na magawas, sabi ko yung magawas, nag-anak mi o. Kung ang iba ay halos ninenervyos na sa nasabing drill, ito namang si ate, bakas sa pagmumukha ang pagtataka sa mga pangyayari. Kulbaan yun, nga gawas man nga, wapon may kabalog, mauni nga pagawaso ng mga tarantaw. Yung pagkarinig ko sa siren, parang nabigla ako ba? Parang nakabahan ako. Pero yung kuan talaga narinig ko sa mga kasama ko na kinabahan sila yung especially nasa third floor. Kasi matagal sila nakababa kasi nasa third floor sila. So parang nagka-adrenaline sila hindi nila narinig yung siren. Parang tumakbo na sila ng tumakbo. Yun ang sabi especially sa budget office ang third floor. Gayunpaman, maganda din ang ipinakitang partisipasyon ng mga manggagawa na kung saan matapos ang isang alarm pa lang, agad silang dumiretso sa open space o lugar na makakasigurong malayo sa panganib ng posibleng pagkakahulugan ng mga debris mula sa building. Wala naman pong sinasabi yung procedures dun sa earthquake drill na tumakbo ka. Actually, ang sinasabi doon, tulad ng paulit-ulit ko sinasabi ko, huwag tatakbo. No? Medyo mabilis ng konti sa normal yung kilos, pero huwag tatakbo kasi mas marami po sa ganitong mga sitwasyon yung mga nadidiskrasya dahil sa panic, dahil doon sa yung natataranta. So kung pinapractice natin parati ito, alam natin yung ginagawa, nawawala na po yung element ng panic. Dagdag pa ni Dr. Bong Dacera, ang action officer ng disaster risk reduction nitong lungsod, na mas mainam ang pagkakaroon ng kahandaan sa panahon ng kalamidad at isa na nga rito ang pagbibigay ng kaalaman sa tao tulad ng mga drills. Ang objective nito is flash out the mistakes or errors or the good points. Now after this, magkakaroon po tayo ng post-incident evaluation and then makikita natin ano bang kakulangan. Ano ba yung tama natin ginawa? Ano ba yung kulang natin ginawa? Ano ba yung pagsasaayos na kailangan pa natin gawin? May kailangan ba tayo equipo? May kailangan ba tayong additional na trainings? No? Kailangan ba natin ng alarm system? Which is obvious. Yung City Hall natin, walang alarm system. Non-functioning siya. So yung mga ganyang mga bagay natin tinitingnan. Faith Dandoy, Brigada News.